Ibu, Kaja, tak sabra. Hamilwat, Hmm? Hamilwat. Kan terbitnya memang suka. Pag boleh sana kan. Oh, kibo kahangkan mat ya dati na mabaso. Kaya hay mga sinya. Ha? Kaya ko, Ano? malayo. Hata halaga naman sa asay halaga naman. Ano mo ko to daw ko sa. Ano ta hanggang mo post na na. Hindi ako kasi mo ko. Makuimen. Ano ba sabi? Sumite siya. Okay. Hey! Magbalik. Ini baik pulang dia. Hindi ako siya. Hay today. May ka tama sa hindi pa. Hada yang tunggu. Ano to na Hello, how do you like the word official? Der jibiyede. Atamasan der jilmano atamasan jilmano. Biang main ko sudah ma. Video to kaya nahalo pa. Tingin mo sa misa kaya live stream. Blog video daw to. Views ra kaya nung ba ang blog video. Bumun salaya ni lagi siya kaya no do. Ano ka na hindi ko makita. Ano ba sa mga kaya hindi ka pwede siya ba? Ano ka sa Ande, kaya zai na siya. Para mamang sa kanila bekera. Ito mo di. Okay. Abi jesi masakol ba? Ano sa mga ito mo ka repli. Tamo. Share ka. Babang ba? Ako na bisa kulay. Ako bang naman siya ka? Hada yang ke tujuan. Yes, ano? Ano abang ko dik? Bakit hindi? Kaham na kaswa, show it there maka. Kasalan siya ito. Ako yung wato ito. Oh, rak mo eh. Sabi mo yan. Bago niya ka. Ha?
टेबल फैन गानावो kamu